So ayun guys, coffee time na naman pag alas 10 coffee time namin. So ngayon busy kami ngayong araw na to, nakita nyo naman lahat kami tatrabaho. Nagsama-sama kami sa isang lugar. Kasi 3 lugar yung factory namin, isang pagmamolde, tsaka yung isa pag grinder, tsaka yung isa pag bubuhos na aluminum, yung mga maliliit na aluminum na nakita nyo mga mga machine. So ito, coffee time namin 10 o'clock, 10 minutes lang po ito, tapos 12:30 yung lunch break namin. Isang oras yung pahinga po namin.